nagpaparamdam na ang ating Mahiwagang Burnay! Tall, dark. And tall again. Hanggang dun lang eh. Hindi. Tall, dark, at kalbo. Okay. Ito ang type ni Juna sa isang lalaki. Bukod dito ay may rules din siya pagdating sa pakikipagrelasyon na hindi siya mai-in love sa isang kaibigan. Ang kaibigan ay kaibigan at walang taluhan. Pero ang lahat ng ito ay tila nabura sa listahan ni Juna nang makilala niya si Merv. Okay. Si Merv ay maliit na lalaki, maputi ang balat at long hair. Nakilala niya ang binatang ito sa sociology org ng kanilang eskwelahan. At bagamat may ibang standard si Juna, ay hindi niya maiwasang mapangiti at kiligin nang una niyang makita si Merv. Best friend, kilala mo ba yung long hair na yun na nasa harapan? Ano bang pangalan nun? Tanong ni Juna sa kaibigan niyang si Juday. Okay. Si Juna, kapatid ni Oo. Jonathan. Correct. Oo. Baka- Hindi, si Juna. Si Juna. Basta yun, si Juna. Tatay niya si Jordan. Promise. Best friend, kilala mo ba yung long hair na yun na nasa harapan? Ano bang pangalan nun? Tanong ni Juna sa kaibigan niyang si Juday. Yun ba? Si Merv yun. Si Merv Agustin. Si Juna pala, Junina. Yun. Si Merv Agustin. Matagal na siya sa org na to. Bakit? Type mo? Hindi naman yan kalbo sabi ni Juday. Ano ka ba? Type agad? Nakukyutan lang ako. Sagot ni Juna. Hay naku, Bes. Kilala kita. Alam ko pag kumekerengking ka. Tara halika at ipapakilala kita. Sabi ni Juday. Naku, Bes, ano ka ba? Nakakahiya. Baka isipin niya nag-flirt tayo sa kanya. Mukhang suplado pa naman yung mokong na yan. Kanina nga, nginitian ko siya pero hindi man lang ako pinansin. Sabi ni Juna. Ay nako, bahala ka. Sige ka, baka maunahan ka pa ng iba. Pabirong sabi ni Juday. Pagkalipas ng isang buwan, ay isang text message ang natanggap ni Juna. Miss Junalina Magdangal, Merry Christmas. At nag-reply si Juna. Who you? At sumagot ang mystery texter. Juna, si Merv to. Yung leader sa org natin, remember? Sabi ni Merv. Si Merv, yung long hair. Naalala ko na. Merry Christmas din. Teka, paano mo nalaman ng number ko? Tanong ni Juna. Sa files ng org natin, nakuha ko dun sa application form na finilapan mo. I'm sending a group message sa mga members natin sa org. Sagot ni Merv. Okay. Thanks, Merv. Merry Christmas. Bate ni Juna. O, kunyari, hindi kinikilig. Correct. Hindi, tsaka kunyari group message. Diba, alam na this. Para humapagkunyari. Tama! Gusto pa sana makipagkwentuhan ni Juna kay Merv. Pero pinigil niya ang sarili. Ayaw niyang ipahalata na interesado rin siyang makipagkaibigan sa binata. Nang mag-resume ang klase after Christmas vacation, ay si Merv agad ang una niyang hinanap. Bes, nakita mo na ba si Merv? A-attend kasi kaya siya ng meeting natin today? Tanong ni Juna. Speaking of the devil, ayan na. Papasok na ng kwarto at mukhang papalapit sa'yo. Sagot ni Juday. Ay, napapaihi na yan. Hi, Juna! Hi, Juday! Would you like to join me mag-snacks after ng meeting natin? Sabi ni Merv. Merv, sorry uuwi kasi ako na maaga Pero si Juna, pwedeng sumama sa'yo yan kasi wala siyang gagawin after ng meeting. Diba, Juna? Diba? Sabi ni Juday, sabay kurot sa tagiliran ni Juna. Ouch, Bes! Bakit mo ko kinurot? Sabi ni Juna. At bumulong si Juday sa best friend niya. Nagyayayang kumain si Merv. Huwag ka na nga pa, bebe. Sumama ka na. Moment nyo na yan.
Di na ako sasama para hindi ako magmukhang epal. Sumama ka na at ipag-take out mo na lang ako mamaya, sabi ni Juday. So Juna, snacks tayo mamaya? Muling tanong ni Merv. Parang very 80s yung snacks. Oh. Ano na ba ngayon? Ano na ba tawag? Coffee, ganun. Diba? Let's have coffee. Oh, yan. Diba? Parang very 80s yung minindal tayo. Parang minindal tayo. O kaya snacks minandal, tayo. Minandal tayo. O kaya snacks. Di ba parang... Lalak. Sa bagay, Marvin Julina nga so, sa bagay. 90s. Okay. Snacks tayo. Parang magchichipi. Parang chipi tsaka soft drink kan. Parang ganun na eksena eh. So Juna? Snacks tayo mamaya? Coffee na nga lang. Sige. Muling tanong ni Merv. Mag-Starbucks. Starbucks tayo. Okay Merv. Sige, sasamahan kita. Sagot ni Juna. At yun na nga ang naging umpisa ng pagiging magkaibigan ng dalawa. Bukod sa araw-araw silang magkasama sa kantin, ay naging magka-buddy rin sina Juna at Merv sa panonood ng sine at pagtambay sa mall. At dahil sa sobrang close nila ay madalas pa silang mapagkamalan na magkasintahan. Bes, sobrang sweet yung dalawa ni Merv ha. Kitang-kita ko na magkasukob pa kayo sa payong pagpasok nyo kanina. Yung totoo, nabasa ka ba dahil sa ulan? O dahil sa kakiligan sa lalaking yan? Ito yung trimitida to siya, no? Meron ka bang dapat sabihin sa akin, Bes? Oh. Kayo na ba ni Mr. Longhair? Panunokso ni Juday. Naku, Bes, ako pa ba maglilihim sa'yo? Magkaibigan lang kami ni Merv. At paano naman magiging kami? Hindi naman nanliligaw yung tao. At isa pa, di ba may rule nga ako na bawal ma-inlove sa kaibigan? Yaki yung ganun, Bes ha, kaya wag niyo akong bigyan ng mali siya. Yung pagiging close namin, di dapat binibigyan ng mali siya. Paliwanag ni Juna. Talaga lang ha? Wish ko lang talaga mapanindigan mo yan, Miss Junalina Magdangal, sabi ni Juday. Lumipas ang ilang taon at nagpatuloy bilang magkaibigan sina Juna at Merv. Masaya naman si Juna, subalit tila nahuhulog na ang loob niya sa binata. Isang araw, umattend silang dalawa sa isang party. Nakita ni Juna si Merv na may kausap na maganda at sexy na babae. Bago sila umuwi ay biniro ni Juna si Merv. Alam mo Merv, bagay kayo, sabi ni Juna. Bagay? Bagay nino? Tanong ni Merv. Bagay kayo nung girl na kausap mo kanina. Cute siya, sabi ni Juna. Si Angelo. Wala yun, kaibigan ko lang yun, sabi ni Merv. Bakit hindi mo ligawan? Muling tanong ni Juna. Mukhang hindi naman ako papasa sa kanya. Masyado maganda yun, sagot ni Merv. Ikaw naman, sobrang baba naman ang tingin mo sa sarili mo. Gwapo ka naman, sabi ni Juna. Talaga? Gwapo ba talaga ako? Ikaw lang ata nagsabi sa akin yan Wala namang bulahan, sabi ni Merv. Gwapo ka naman talaga At mabait pa. At tsak, napakaswerte na magiging girlfriend mo, sabi ni Juna. Pansamantalang tumahimik ang dalawa at nagkatitigan. Yes! Alam na this! I know! Merv, medyo late na. Tara na, uwi na tayo, sabi ni Juna. Pilit na kinimkim ni Juna sa sarili ang kanyang nararamdaman para kay Merv. Sa pag-aakala na kaibigan lang talaga ang turing sa kanya nito. Sinubukan niyang makipag-date sa ibang manliligaw sa kanya. Subalit wala siyang sinagot ni isa man sa mga ito. Napatunayan niya sa kanyang sarili na hinding-hindi niya madadaya ang kanyang tunay na nararamdaman. Si Merv talaga ang itinitibok ng puso niya. At para mapigilan ng sarili na tuluyang mahulog kay Merv, ay binawasan niya ang pakikipagkita sa binata. Iniwasan na rin niya ang pagsagot sa mga tawag at text nito sa kanya.
Juna, text ka naman oh. Nakakamiss ka na eh. Galit ka ba sa akin? O wala kang load? Text back. Mensahe ni Merv kay Juna. Sa kabila ng pangungulit ni Merv ay hindi na natiling mailap si Juna hanggang sa isang araw. Juna, alam mo na bang chika? Si Merv at si Angelo magjowa na. Oy. Anyari, bes? Bakit mo naman inayaan makuha ng iba si Mr. Longhair? Sabi ni Juday kay Juna. Lungkot naman nun. Hindi maitago ni Juna ang sobrang kalungkutan nang marinig ang balita. Simula noon ay nagdesisyon na siya na hindi na siya muling magpapakita kay Merv. Binago na niya ang kanyang cellphone number at nang makagraduate ay lumipat na rin siya ng bahay. Sinubukan niyang kalimutan ang kanyang nararamdaman para kay Merv. Subalit tila minumulte siya ng kanyang kahapon. Nang dumalo siya sa isang reunion ay hindi niya naiwasang makita si Merv. Uy, kumusta ka na, Juna? Ba't naman ang tagal mong hindi nagparamdam? Bungad ni Merv. Wala, busy lang. Ikaw, kumusta ka na? Di mo ba kasama si Angelo? Kumusta na kayo? Ito naiinis ako kay Juna Kaya eh. nakakirita si Juna. Lagi pa baby. Oo nga. Hindi, tsaka paano, pabidang parang hurt lagi. Nakairita. Wala, busy lang. Ikaw, kumusta ka na? Di mo ba kasama si Angelo? Kumusta na kayo? Tanong ni Juna. Pawawa lagi sa sarili. Kaya nga! Ay. Angelo, okay lang naman kami. Hindi siya nakasama kasi may family gathering. Ikaw, Juna, may nakapasa na ba sa'yo sa mga manliligaw mo? Pabirong sabi ni Merv. Eto, ganun pa rin. Maraming nakaka-date pero walang nagseseryoso. Balik na biro ni Juna. Hanggang ngayon ba, playgirl ka pa rin? Muling biro ni Merv. Tila nasaktan si Juna sa sinabi ni Merv. Bakit, Merv? Ganyan bang tingin mo sa akin? Playgirl? Tanong ni Juna. Ibig sabihin agad? Pwede naman joke lang naman yun Kaya ka nagbibiruan kaya sila. Pasensya na, Juna. Nagbibiro lang ako. Sorry na ako na-offend kita. Biro lang talaga yun. Sagot ni Merv. Pinigil ni Juna ang pag-iyak sa harapan ni Merv. Tumalikod ito. Mabilis na naglakad palayo. Subalit sinundan siya ni Merv. Yes! Juna, I'm sorry. Please, kausapin mo naman ako. Sabi ni Merv. Tama na, Merv. Sobrang sakit na. Yes! Baka mayak ako ha. Tama na, Merv. Sobrang sakit na. Una sa lahat, hindi ako playgirl. At para sabihin ko sa'yo, marunong din ako magmahal. Wala akong sinasagot sa mga manliligaw sa akin dahil sa isang lalaki na minahal ko at hanggang ngayon ay mahal na mahal ko pa rin. At ikaw ang lalaking yun, Merv. Ngayon alam mo na kung bakit ako nagkakaganito. Kung bakit ako lumayo at kung bakit hindi ako nagpakita sa'yo simula na maging kayo ni Angelo. Dahil ayoko naman mang-agaw at ayokong ipilit ang sarili ko sa taong wala namang pagtingin sa akin. Paliwanag ni Juna. Daming hugot ni Juna. Correct! Ilang taon partner iniipon no? Kinimkim eh. Tama! Nagkakamali ka, Juna. Minahal din kita. Yes! Nakakainis tong dalawang to eh. Nagkakamali ka, Juna. Minahal din kita. Pero naging duwag ako. Hindi ko ipinaglaban ang nararamdaman ko sa'yo. Natatakot ako na masira ang pagkakaibigan natin. At nirespeto ko ang sinabi mo na hindi ka pwedeng ma-inlove sa isang kaibigan. Ayoko mawala ka. Ayoko mabaliwala yung mga sinimula natin. Pero ano nangyari ngayon? Mas lalo kang lumayo sa akin. Kung naging matapang lang pala ako,
Kung ipinaglaban lang pala kita, hindi sana mangyayari to. Patawarin mo ko, Juna. Patawarin mo ko at napabayaan kita. Aaminin ko sa'yo, mahal na mahal pa rin kita hanggang ngayon. Yes! Pero hindi na pwedeng maging tayo. Buntis si Angelo. At nagbabalak na kaming magpakasal sa susunod na buwan. Kailangan ko siyang mapanagutan at kailangan ko ring suklian ang pagmamahal na ibinibigay niya sa akin. Patawarin mo ko, Juna. Patawarin mo ko kung naging duwag ako. At patawarin mo ko dahil hindi na ako ang taong magpapaligaya sa'yo. Ay. Lumuluhang nagpaalam sa isa't isa ang magkaibigan. Iyon na ang naging huli nilang pagkikita. Natuloy ang pagpapakasal ni Merv kay Angelo at matiwasay na nailuwal ang kanilang panganay na anak. Samantala, si Juna naman na naging bigo sa pag-ibig niya kay Merv ay unti-unting natutunan ng pagtanggap sa dikta ng kapalaran. Hindi naglaon, ay nakalaya na rin siya mula sa pait ng kahapon at pinilang maging masaya para sa kanyang pinakamamahal na kaibigan. Umaasa na lamang siya na balang araw ay makakatagpo din siya ng lalaking magmamahal, mangangalaga, at itatadhana ng tadhana para sa kanya. Ay, Kasi, pabebe yan. pa pareho eh. Kaya nga. Ayoko yung tama na Merv, sobrang sakit na. Yes. Nakakainis. Raise your hand. Sino ang naka-relate? Hi. Buhay Alam nga niyo po naman. mga kabisyo, laging sa uli ang pagsusisi. Pero Oo I naman. guess, ganun lang talaga eh. They're just not meant to be. Oo naman. Kasi kung para talaga sila sa isa't isa, kahit na ilang taon sila nagkalayo, magiging sila pa rin eh. Diba? Sabi nga ng mga matatanda, pag talagang hindi ukol, Hindi bubukol. Di pag ukol, edi bubukol. Correct. Tingnan mo, nakita kayo after a few years, 'di ba? Pero kahit na nagkaaminan kayo, hindi na pwede kasi may buntis na. So ibig sabihin, talagang you're just meant to be friends. Correct. Ganun talaga, no? Sabi nga, the only regret we can have in this life are the chances we didn't take. Correct. And Sayang, that's the no? chance that you both did not take. Ang daming Ang daming oportunidad ang daming opportunities Nung na nagkasukob sa payong. At saka nung alam- nanonood ng sine. Tsaka ramdam nyo na yan sa isa't Correct. isa yan. Ramdam naman yun na eh. may spark every time na Tama. magkakadikit ang balat ninyo, na Yes. magkakatitigan kayo. Correct. Alam nyo naman yun. Hindi naman kayo tanga eh. Unless tanga kayo. Diba? Pareho kayong kaya lang, hurt sa sarili. Yan yung sinasabi natin mga kabisyo. Life is all about taking risks. Tama. Kung hindi ka mag-risk, hindi mo malalaman kung mananalo ka. Ay, sa Pero I susunod guess, ano lang to lesson learned for everyone. Mm. Ayaw po natin na dumating tayo when we reach our 40s and 50s and we look back and tatanungin natin yung sarili natin, ano kaya kung? correct, di ba? What Diba? if? Diba? Sayang, dapat pala ginawa ko dati Correct. yun. Sayang, dapat pala nilapitan ko na siya. Sayang. Pagkakataon na yun eh. Hindi ko pag-renab. Tama. Diba? Hindi lang about love life, Correct. about life in general. Correct. Nandun na yung oportunidad para kumita ka, hindi mo pag-renab kasi natakot ka. Correct. Di ba? Diba? Kumakatok na sa pintuan mo pero hindi mo pinagbuksan. Correct. Oh. Diba? Sige na nga, magbubukas na nga ako ng pintuan. Kaya ho. nga, malay mo, partner. Marami namang kumakatok Tama, dyan eh. correct. May mayaman, may matanda, Correct, may mataba, may mataba. diba? Bukasan mo ng pintuan, super. Baka kasing iba dumaan sa bintana. Kaya nga. Mamaya mo yan, kakapili, mapunta ka sa bungay, promise, magtatawanan kita. Charot lang. Thank you, may wagang Burnay. Correct. Huwag palagpasin ang pagkakataon na binibigay sa atin. Di ba? Tama. Opportunities not only once. Tandaan Pero of natin course, yan, hindi Kabisyo. naman po lahat ng oportunidad talagang ginagrab natin. Pinag-iisipan din na maigi. Pero kasi kung ramdam mo na at nandyan na, bakit Andun hindi mo eh. susubukan? Kasi merong mga oportunidad, partner, na hindi mo naman igagrab kasi alam mong hindi ka pa ready, Correct. alam Alam mong mong delikado ka. Pwedeng ikapahamak Correct. mo. Pero ito nandun eh. Diba? Ang ganda Andun na, kayo ang sa ganda ng flow eh. Andun na kayo sa ilalim ng isang payong eh. Nanonood na kayo ng sine. Totoo yan. At saka kinikilig na kayo sa isa't isa. Tama. Ito si
si Mervin talagang porsigido na, naghihintay na lang Correct. ng mga reply mo. Ito naman si Juna, Oh. pabebe ng pabebe. Pabebe ng Nakakainis. pabebe, may kilay naman. Di ba yung pabebe girl? Isa ng kilay. Nakakainis. Ay nako, mga kwento po na may wagang buranay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search niyo lang po, Tambalan! Like at share ng share para marami rin ang ma-inspire at kiligin sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Mga kabisya, enjoy the rest of your day. Muli, ito ang Tambalan ni Isang Balasubas. At ang isang balahura. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Yun!